Hi! Welcome to our YouTube. Bisitahin muna natin ang YouTube dito. Ito na naman tayo kasi hindi ko alam dito. Bahala na walang tao. Walang tao po dito. Walang nanonood ng ating YouTube. Gang! Langga! Pakikuha sa ano ko, gang. Yung isang cellphone ni Mami. Please. Ginoko. Dami kong nabili mga guys. Ang dami kong nabili na ano. Ang ginoko. Ang dami kong nabili na eto. Sandali lang. Kunin ko muna yung ano ko. Naiwan yung cellphone ko. Nandiyan ba eh? Nandiyan? Wala eh. Nandiyan sa sala, be? Ha? Naa? Oh, akin na. Right. Left, right, left. Saan ang sila ni Mami? Left, right, left. Hi guys, walang tao dito. Alam ko walang tao. Wala nanonood. Ayan. Wala. Walang nanonood sa Mami si. Dali lang. Dalhin ko kayo. Nasaan na ba yung hindi ko ba ma-share yung ano YouTube na nagla-live ng YouTube? Diba pwede? Bawal ba yun? Wala eh. Share. Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. La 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 la. Wala, di ko na alam. Ganun na ba yun? Hindi publish. So, ano nangyari? Ano nangyari sa senior ko? Nawala yung ano ko. Hello guys! Hala, wala talagang nanonood dito. Nangatulog ang mga tao, char. Cocinera, cocinero, baile, tibuo kalibutan, baile. Kay kadtong babayi nga imong gibayli o gangan ko kadto busa. La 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 la. Paano ba to ha? Wala, hindi pala pwede. Ay, pwede pala. Tadan. Tadadadadadam. Kay kadtong babaji nga imong gibali. Ugangan ko kadto. Walang nanonood dito. Tinuo ko. Saan na lang. Pagtahi. Yes, baby? I just come to see what you were doing. I'm gonna do the adobo. Ooh, adobo, yummy. Yep, yummy, yummy. Yummy adobo. Walang nanonood sa ating YouTube palangga. Ay, naku. Unsaon naman lang ni wa may
walang nanonood. Hindi ko alam kay hindi ko expert. Hindi ko alam ang ating YouTube. Hindi ko alam. Alam mo ba bakit hindi ko na alam? Alright, mga guys, ipapakita ko lang sa inyo. Bumili kami ng tilapia. Bumili ako ng squid. Baho ng squid, no? Ako dyan. Bumili ako ng squid, puro squid. Ayan na. Hindi puro squid. Hindi puro squid, pero dali lang, Taghan. ilagay ko lang. Strong talaga ang baho ng squid, no? Grabe eh. Alam, marami pala akong isda dito. Wala natin malalagyan dito. Tokyo. Ano ito? Taano na lang ang puso ko laging kapiling mo sinta. Kinuha ko mga guys, pero tinanong. Baho! Baho ang kuwan. Baho. Dali lang. Ala, B! Di ba nagpalit ang kuwan, B? Nagpalit ko pa lang ga kasi mag-ano kami, magluto kami ng kawag. Dali lang. Nalagyan ng mga ano natin. Bumili ako ng ano. So, hi mga darling. Hello po sa ating lahat. 1 million in the house. 1 million in the house. Dali lang, bumili ako. Nag-sale kasi ang isda doon. Kaya ngayon na naman, wala na pala akong malagyan dito sa ref ko. Ano ba naman ito? Wala na akong malalagyan. Paano naman to? Mamaya ililipat ko to. Santimaan. Wala na akong malagyan sa ano. Wala na talaga akong malagyan. So, ayan mga darling, mag-ano muna tayo. So, bukas, mayroon pa tayong trabaho bukas. Kaya ito, magdali-dali lang taglutuan ni kay. Wala din tayong baunin bukas. So, magdali-dali luto. Gasan ko muna ito. Busa, nirespeto lang ko. Kay kadtong babae nga imong gibayli ugangan ko kadto. Ala, maghumba ta mga guys. Unsa man eh? Maghumba ta mga guys, maghumba. Maghumba, magadubo, masarap ito. Siyempre, masarap din ito sugbahon. Marami pala ito. Ito na naman ako masarap kasi yung humba kapag init-init, di ba? Pag makahumba talaga ako, wasa. Humbaon ako ni tanan, pastilan, ginoo ko. Siguro ko na. Dali lang. Dali lang, hugasan ko muna mga darling. Tapos nilagay natin. Ayan, naaray ko, nasamad na ito ako kung ano, nasamad ang akong kako. Ayan, magluto tayo. Sandali lang ako lutuin mga guys. Papalambutin ko lang sa pressure cooker. Ayan na, luto na siya. Ala, welcome sa inyong lahat mga guys. Ginoo ko. Hindi naman sana ako bibili ng karne doon eh. Ba naman kasi nag-sale man sila. Ito na naman ako pag mag-sale kasi para din akong buang pag nag-sale sila. Ginoo ko. Ala, magbait ka. Mura po kong buang pag mag-sale sila. Hala po, palit po. Wala na kasudlan. Kasi alam mo naman guys, di ba, ako nag-iapas ang mga sale-sale, di ba? Hello! Million in the house sa ating YouTube. Okay, guys, may YouTube po tayo ha. Manood kayo ng YouTube natin. Hi, may pinagmanahan pala si Bibi. Girl, sa galing ni Mami si kumanta, charo. Thank you, Jocelyn Apostol. Binuwang ko din ato eh. Hi, May Centino Diolola. Hi, Jo Di Guzman. May Sintin. Nabasa na pala kita. Dalawa lang kayo dito nagko-commenta. Thank you so much for the comment. Mamaya follow ko kayo. Sa mga nag-comment karon dito sa Mami Si, follow ko kayo. Natulog na yata kayong lahat eh. Diba? Yan. Sandali lang. Ito ay anuhin natin. Adobohin natin. Sandali lang ha.
Bilis-bilisan lang natin itong adobo natin. Right, binisita lang ng YouTube. YouTube di mamisi kasi matagal na kasi yan guys. Hindi masyadong active ba. Dali lang. Matagal na hindi dito ko lang siya kay lataan. Lataan na to ni mga. Lataan na to mga higa. Okay. Lataan na to pag may time. Basa na natin. Baka amoy ano. Okay. Hi sis, musta na sabi ni Nining Blas. Hello Nining Blas. Okay lang. Okay pas all right. Kalalabas lang natin. Ayan, sandali lang. Paano ba 'to gagawin? Ayan. Sandali. Okay, 1 million in the house. Dito sa Hi Risa. Hi Risa Tugas. Pag adobo tag dali-dali, adobo tag dali-dali ani ginuo ko mga tambok man dai ni uy. Magan ni uy. Magan mag-adobo. Adobo na punta ani. Sige naman lang tag baboy ani ginuo ko ang atong HB ani. Gina tag baboy. Gusto ko sana yung gulay, marami kong gulay diyan, nalatan ng gulay natin diyan. Nagtatanim ako ng okra. Magtanim ay di biro, maghapong nakayo ko. Hi, Nining! Hello, sino bang nandito? Ala, maghiwa tayo ng ano. Magluluto po tayo ng ano. Okay, welcome 0 million in the house sa ating YouTube. Gigisingin ko lang tong YouTube ko mga guys kasi baka mamaya tanggalin ni Lulo yun. Sayang din naman. Meron din naman yung maraming ano doon. Maraming tawag yan. Marami din naman ang nag-ano doon. Nagpapalo pero wala man, hindi man ako active doon. Kaya ang gagawin natin yan, mag-active na tayo nito kay kahabol po na ni atong kwan. Uy, babo. Habol kayo ng atong panghiwa mga guys. Habol basta ng habol ni. Kung saan po ditong gihiwa anay, mura man po ding anay uy. Anay ba anay nga baboy ba? Malilimutan mo na ba ang utang mo? Huwag mong kalimutan ang mga utang mo. Asahan ko'y ibabalik ang utang mo. Huwag kang mag-amnesia diha. Pinaghirapan ko ang pirang inutang mo. Sana wag mo namang kalimutan ang utang mo. Bayaran mo sa tamang panahon, inday, para hindi ka itulpo. Babang pakialam nito po sa mga utang. Parang marami na ito guys. Kaya wala nang nalabi sa dibdib ko, kundi ang ala-ala ng mga utang mo. La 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 la. Tama na to eh. Sobrang dami naman yata. Parang sobrang dami yata itong niluto ko. Oo nga, parang marami. Tama na ang lahat. Bakit ang dami-dami naman dito? Ubusin ko na nga lang. Masarap naman din kasi ito adobo. Ito iano eh.
Tanggalan ko lang ng taba. Ayoko ng mga taba. Hi, Swiss Boy Tisoy! Kumusta? Swiss Boy Tisoy! Aha. Ang Tisoy ng Switzerland. Oh, di ba? Oh, yan. Si Swiss Boy Tisoy, guys. Huwag niyong kalimutan yan. Ano ba to eh? Parang ano? Magadubo na punta ni baboy, ginoo ko papa-high blood, ay ra ba dayta ma-high blood ani ginoo ko. At timaan ginoo. Asahan mong hindi ka na la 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 la. Ginoo ko. Tama na. Imagine mo naman ang mga tambok. Ang ginoo ko ang mga tambok man musulod sa atong kalawasan, mga higala. Yan hindi maganda. Kaya right. So where is the kwan B? Okay. Sandali lang mga guys. Tayo po ay lalagay na ng mga lamas-lamas, anything on here. Right. Of course, gusto ko hala, wala na kaming tuyo. Wala nang tuyo. Ito na lang lagay ko. Paprika. Asahan mo, hindi ka na mawawala. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ang alaala ay ikaw. Da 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 dang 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 tarang. Da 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 da. Da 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 da. La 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 la. Ako gino ko kahapdi. Ang hapdi naman. Ang hapdi. La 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 la. Ang hapdi. Ang hapdi ng bulaklak. Pag inaamoy ay kay sarap. Ano ba yun? Wala na pala. Wala na talaga. As in, wala. Walang himala. Wala na dito ang hinahanap ko. Right. I'll put some suka na lang muna. La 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 la. Ang alaala ay ikaw. Hi Naomi Jabar Pinimor. Ano lulutuin mo? Dahil humba to ka ba akin lang. Yun lang madali. Humba na naman tayo. Alam mo yung humba kung may coke? Oh, di ba? Coke, humba na may coke. Nasubukan niyo na ba? Nasubukan niyo na ba? Ang humba nga may coke. Nasubukan niyo na ba? Ang humba nga na ay coke. Right. Ayan na guys. Lagay ko na siya dito. Babayaan ko na lang ito. Abang ako'y how are you now, Media Barbie anymore? Si Marisi, medyo busy ako for the kuan. Dali lang. Hanggang ngayon, busy-busyhan talaga ako. Dali lang, dito ko lang kuyan. Hanggang ngayon po, meron po tayong tubig guys. Mag-ano po tayo. Mag-water therapy po si Mami kay
Mag-water therapy si Mami, pero maghumba mo na. Diba? Yun lang. Mag-water therapy tapos humba. Saan ka pa niyan? Ay, hirap ka. Ano ba naman itong buhay na ito? Ano naman itong space nito? Ay! Habang ako'y nag-iisang naglulumbay. Ang alaala ay ikaw. Okay, hello mga guys. Sandali lang, itapon ko muna to. Iingay ko. Right. Alam mo, kanina pa ako, ngayong araw na to, wala ako itong katapusan sa mga ginagawa ko talaga. Walang katapusan. So actually guys, may gagawin ako kasi i-ano ko yung ano namin. Meron akong gagawin pero hindi ko alam kung. Dali lang ha. Okay, walang tao. Ay, meron pala. Hello. Ano, Shid siya, hi daw. Shid Chai. You're lovely, awesome. Sabi niya. Shid Chai in Canada. Hello, mayroon akong viewers from Canada. Hello from Canada in YouTube. Nagpunta ako sa YouTube mo. Di ko ma-figure out. Di ko mag-gets yung mag-comment, kaya pumunta ako dito. Kaya nga dito, hindi pinag-aralan ko itong ano, noon ko pa hindi ko talaga maintindihan ang YouTube. Okay, hindi pa mamsi pero mukhang masarap. Oo. Cook with cook yun. Oo, ganito. Oh, nanonood ka pala dito sa sa YouTube, Naomi. Oh, pero meron pa akong dalawa dito sa YouTube. Oy, sa mga hindi pa nakapanood ng YouTube natin ha, punta kayo dito, naka-subscribe pala. Okay, wag niyo kalimutan mag-subscribe ng ating YouTube, mga darling. Abang ako'y nag-iisang nalulumbay. Right. Kukunin ko yung kasi bumili ako ng adhesive kasi ang tagal-tagal ko na pinili ko sa ito na ayos. Kaya nagtanong ako dun sa work anong magandang ano. So, tinuruan ako na ito daw lagyan daw ng Kaya ita-try ko lang guys kung mag-work dito, no? Magaling ko muna to. Kasi ang tagal-tagal ko na itong gusto ko i-sort out. Hindi ko lang sort out malay. So, subukan natin itong, saan ba ito ilalagay? Diyan na muna. Kasi ang dami kong naabubot-abubot dito. Hindi namin nalagay dito kasi ito kasi di ba nasisira. So, ngayon gusto ko siyang ang tagal-tagal na ito, hindi ko pa na. Ayan. Diyan ko siya. Pandikit ko pala yan. Hang on na minute. Kunin ko muna yung pandikit. So, pandikit daw wooden adhesive. Nasaan na yung car key? Alright. So yan, ang gagawin ko nito, hindi ko alam kung magagawa ko ba to. Bukas magtatanim ako ng okra. Nabili ako ng compost. Magtatanim ako ng okra bukas. So ayan po. Nakabili po kami ng okra. Ayan, magtatanim ako ng okra. Iba yung okra nila dito, no? So ayan. Ayan. Magtatanim ako ng okra bukas. Ngayon ng off. Sa off ko na lang. So, paano kaya gagawin yan?
Meron palang stainless na pwede sa stainless. Hala, hindi yata ito didikit. Dapat yung may stainless din pala inano ko, no? Hindi yata ito didikit. Nasubukan mo na ba? Wala, parang hindi didikit daw. Nako, hindi yata mag-work ito. Hindi siya mag-work kasi hindi pala tuwod yung ano. Alam mo, mag-give up na talaga pag ganito. Ako, mamaya ko na lang yan. Bukas ko na lang yan pandayin. Uy, na-stress ako. Oh, lovely top. Shit daw, lovely top. Thank you. Anong gagawin mo, Mamsi? Yung ano ba, drawer nasisira. Tapos yung screw kasi lost thread na ba? Hindi magano. Kaya naghanap ako doon sa shop. Yung mana kong glue. Wooden glue. Hala, oy. Mami si, Ma'am Che, basagin mo muna yun. Basahin. Ang procedure. Kung ba, yun sa, yung ito, yung ampal, ito, itatanim. Oo. O, hindi to ang itatanim, hindi yung anong gagawin ko bukas na. Babasahin ko. Yung okra. So, anuhin ko bukas. Okay. Bulkasil. Bulkasil talaga? Sure ba? Pwede ba yung bulkasil sa ano? Nice your ball, Queen Mistress. Ha? Meron naman tong ano Meron namang mga virus dito na ano to sabi niya? Nice ball. Nasubukan mo na ba? Ala, wala na pala kami gatas. Konti na lang. Gatas. Okay. Oh, thank you. Meron lang ano dito. Shade daw, shade. Isa lang ang ano ako dito. Isa lang viewers ko dito sa kabila. Thank you for watching. From YouTube, thank you for watching. And welcome to kuan dito sa tulog. Black mo na, ma'am, si mga dayuhan yan. Yes! You know what? You're sweet, you are kuan. I will block you. Block. Ay, sandali. What am I... Bakit? Ano ba yung naano ko? Yun yung mga epoxy pala, madam.
Pag sure Venus ba, ito si Venus kay maguguluhan ang utak ko. Meron silang ano dito, parang wood glue. Naglibog jud ko unsa kong himuon. Pero kuan magud ni siya kuan stainless. May pagkatong yung kasama yung stainless ba? Ano ko? Ano gagawin mo dito kagwa nga to ay? Ay, wah. Paano kasi hindi na mag-ano yung screw? Matatanggal kasi. Na I don't know why to say goodbye. Tusin ko yan sa weekend. Pabuang ko. Shout out kay baby girl. Oh, Rhian. Oh, wala si baby girl nandoon sa ano sa sure madam ga Google pala. Google daw. Nandoon si Rhian sa ano? Si Palangga na doon sa sala. Ay, kabayo. Kabalikan namin. By the way, ewan ko ba kung ano na namang binibili ko dito. Dito ko itatanim yung ano eh. Dito ako magtatanim. Dito ko tatanim yung okra. Bumili ako ng ganito. Paano naman to gagawin ha? Sandali lang. Meron kaming ganito sa trabaho eh. Alam ko malaki ito. Sandali lang baka. Alam ko lock to siya, lock. Subukan mo na bang? Paano natin ilalagay ito? Sandali lang. Paano ba natin ilalagay ito ha? Lalagay ito ko itong ano ba? Silicone sealed. Ano gagawin dito? Ano gagawin? Sandali lang. Hala, paano to i-open? Ay. Paano mo to ha? Sandali lang. Paano man? Uy! Ay, giakak man to. Bili-bili tayo. Wala naman tayong alam. Diba? Pabili-bili man tayo. Hindi wala tayong alam nito sa mundong ito. Paano? Paano ba to sirain, uy? Hala! Paano ko to ilalagay? Oh. Uy, anong gagawin nito? Sinong marunong dito? Agoy, ginoo ko. Hi, Niana Sweet Franciano. I am the only viewer. Why not little bit English? You are not English? You are not Filipino? Oh, I'm sorry. I don't have English. Wait a minute. Madam, pag magtanim ka ng okra, huwag masyadong ipabaon sa lupa. Ibaon lang ng daliri. Huwag kamay. Mabilis siyang magbuhay. Ah, ganon? Oh, sige. Be! Rhian! Baka maipit ako nito.
Tawagin mo nga si kuya kung paano gagamitin to. Paano mo nga kay kuya? Paano man to, uy? Wala man siya kanaka. Ay, tabaghak mapud ni, uy. Para baka. Saan? Ikutin mo yung handle. Ikutin ang handle. Asa mang handle? Ito? Hindi ba niya may ito ba? Ang ito. Ito ba ikutin? Dali lang. Hindi man. Bunutin ba? Baka bunutin. Sira. Hindi ko alam paano sirain to. Tornilyo. Tornilyo. Wala akong tornilyo dito. Ito lang kasi baka... Paano ba to, ha? Wala ka instruction dito. Instruction. Nawala. Wala instruction eh. Hindi ba? Paano man itong gagamitin? I'm sure ito ay pataas to eh. Ito siguro ikot. Bakit ayaw mo? Wala, masisira talaga ito. Ikutin ang handle, hindi man maikot. Nag-lock man. Paano man to ay kagwang ba po ni? Nahirapan ako sa kalisod. Sus, Ginoo day. Ha ha ha. Pres. Yung handle, ito handle nga, oh. Hindi man siya kasi di ba ilalagay ito sa ilalim, ganyan. Paano ko siya ilalagay dito sa ilalim? Paano ko ipasok siya dito? Ito dapat siya mapataas to dito, di ba? Oh. Oo nga. Kasi ilalagay siya dito eh. Ilalagay nga, dapat kasi ganyan yan siya eh, oh. Ganyan. So, ibig sabihin, ito siya, mataas to siya, pero hindi man siya mataas kasi, parang dito, hindi man maano mo. Ikutin ito, pag iikot ko din, pag ikutin, aray ko. Baka masisira to. Baka maipit ang kamay ko. Nakadikit. Paano mo to sirain, uy? Hindi talaga siya. Wala may ibang ano, uy. Ito parang, feeling ko ito lang stop sa kanya. Feeling ko dito siya. Basta kailangan mo pagdi, uy. Pindutin mo yung, pindutin nyo po, then, hatakin. Alin ang pindutin? Ito? Tapos hatakin? Ito, hatakin siya. Ay, oo nga! Ayun! Oh, thank you, Jen Pabriaga. Nahirapan sa kalisod. Ayaw nga pala. Nahirapan ako sa kalisod. Uy, pastilan. Ginoo ko. Good afternoon, Lighthouse Society. Tanaw na lang sa YouTube. Ay, okay na siya, oh. Ganyan pala, oh. Ayan na, oh. Hindi kasi, pag ganyan ako, nakalock siya. So, pindutin daw, pinindot ko dyan, tapos hatakin. Ayun. Kasi, iniikot-ikot ko ganyan, hindi naman siya maikot. Pindutin lang pala yan, tapos,
Takit pataas. Yun lang pala eh. Sus, kadali. Ba't di ay? Tapos ano naman to? Sandali, ito na naman ang problema natin ngayon. Ano naman to dito? Alam mo, babalik. Wala kasi ting lalaki, kita eh. Nawa lagi. Hoy, trabaho ng lalaki ito ah. Trabaho ng lalaki ito, hindi ito trabaho ng babae. Pero syempre, gagawin natin ang lahat. Yun. So, ito na. Ano gagawin to? Para saan to? Para saan ito? Dali lang. Yan. Yan na ba? Tapos, saan to ga? Bakit may ring siya dito? Oh, bakit may ring siya? Sandali lang, bakit naman tumaluwag? Ayan. Diba? Okay na siya. Ganyan lang pala siya. Kala ko kung ano na, paano gagamitin. So, ayan lang. Okay. Naintindihan ko na. Bubutasan ko pa to dito, di ba? Putulin mo yung dulo. Ang silant tapos ng silant. Tapos balik nyo ang matulis. Ah, okay. Parang ito ang daming alam ni Jean ah. Jean. Hello Jean, babae ka ba o lalaki? Dami mong alam dito ah. Pero totoo naman, tama ka naman. Ikaw din nagturo na anuhin yan. May tama ka sa utak. Joke lang. May tama ka dyan. Sandali lang. Putulin ko muna. Putulin daw. Putulin natin patay. Dapat pinutol ko muna, no? Agoy, batay. Hindi ko pa kayang putulin ko sa mga ano man. Matigas man. Kailangan ko ng ano, sharp talaga. Hayaan mo na. Basta alam ko na kung ano yung puputulin pala yan dyan. Silat to kasi. Lagyan ko ng silat dito oh. Yung dito ba kasi na ano siya, baklas na. So, di ba bago mo siya lagyan ng ganito, anuhin mo muna, di ba? Tanggalin mo to. Tatanggalin ko 'yan. Tanggalin ko muna tong mga to. Kasi ano na siya, yung alam mo yung iba nag molds. Tapos dun sa bathroom lagyan ko din. Ako na maglalagay. Putla ang tumoy. Oh, putton ang tumoy, babay tumoy. Aroy, girawa ka. Bye-bye, tumoy. Wala di kay mahimo, tumoy. Kay putlon jud ka na mo. Moy. Okay. Okay. Lalaki po. Nasa sick. Sick po ako. Natutuwa kasi ako kay Langga. Langga ka pala natutuwa. Hindi ka pala natutuwa sa akin. Bye. Joke lang. Saan yung sick? Sick ba? Tama ba yung pag-ano ko? Tama ba yung pag-pronounce ko? Sick? Sekretarya? Langga! Inday! Noo ko. Sandali lang. Dito tayo. Wala naman nanonood sa akin dito sa YouTube. Uy, patayin ko na. Patayin ko na tong YouTube na to. Wala nanonood dito sa akin. Hi, hinaan mo ng konti, Day. Please. Ayan si palangga natin. Kaya mo yung YouTube dyan. Wala naman yung kwenta. Ayan si palangga natin. Nagsiting pretty. Hinaan mo ng konti, langga ko. Kasi marinig tayo ng ano. Nagsiting pretty ang ating palangga. Ano na naman iniisip-isip ko. Ganun ko, buya-buya. Mayan siya mga guys. Kailangan na yung shape. How's the evidence? What? Evidence? Kailangan ko na itong i-fruits ko na naman ito. You have to eat the fruits, my darling. Ang ating palangga. Hi to everyone. Hi everyone.
Shout out sa mga taga-Bayugan. Hello mga taga-Bayugan. Rock Heart. Rock Heart Stinar. Bernales. Kung asa ko na namin. Hi Abigail. Talan Bernal. Diyan ako. Kanina ako lang ang viewer. Kaya umalis ako sa YouTube. Kaya nga yung YouTube ko hindi ko naintindihan. Walang tao dyan, hayaan mo na lang yan. Walang tao sa YouTube yan. Okay dyan kayo. Magsama kayo dyan. Iniwan ko na lang din ang... Ay, kabayo. Iniwan ko na lang din dito. Dali lang. So, ayan si Palangga na dyan. Uy! Hello po, Ma'am C. Hi, Abigail. Hindi pa kayo natulog. Hi, Ann Lopet. Hello, Mami C and Rhian. Hello, Ann. Kumusta? Nag-duty ka na naman, Ann? Nagulat ako kay Ann. Nagtaka ako kay Ann kahapon ba? Kung umakyat ako sa kanya ba, hindi man nagsalita si Ann masyado. Uy, yun pala, nasa trabaho ka pala, kaya hindi ka talaga magsalita, no? Maghihintay ako sa adobo ko kung kailan maluluto yung adobo natin. Gising pa po. Okay. Ako naman is, kung wala akong trabaho bukas, pwede ako, mamaya pa ako matulog. Pero, hindi ako nag-decide, doon ako mag-adobo eh. Dali lang. Work na naman tayo bukas, work. 2 days. And then off tayo weekend. Diba? Hi, Palangga. So, dyan na lang muna kayo mag-yaw-yaw-yaw. Okay, hello, Jerry Casuyo. Keep your voice. Keep your voice down. I'm trying to... Ganyan ko rin yung voice ko. O, diba? Ano pinanood mo, Langga? Ano pinanood mo? Ano pinanood mo? Cinderella, Cinderella, nanonood ng Cinderella. A Christmas Wish. So it's a bit different. Alright. Okay. Cinderella. Kaya natin manonood ng ano yung pinanoodin natin? Cinderella pa din ba yun? Yeah, the cartoon. Manonoodin ka rin sa Cinderella. Cartoon pala yun? Yeah, like, it's a Disney movie. Manonood kami ng Cinderella. Kaya yung Friday ba? O Saturday? Saturday tayo manonood? Saturday ba? Probably, yes. O di pa, nilagay ko muna sa pressure cooker. Para gusto ko lampot na lampot pa. Okay. Light them properly then. Okay. Hindi pa luto na ang media barf anymore. Hi, Rosini Bautista. Gising pa rin si Rosini Bautista. Hi, Honey LB. Baby. Hi, Palangga. Habang ako'y naging lambing ni Palangga. Oy, buyang. Buyang. Malambing ka daw, baby. You're very sweet to mommy. Thank you. Ayusin natin buhok mo. Ayusin natin ang kanyang buhok mo. Ayan. Habang nag-aano siya. Hinihintay natin. Ay, ano pa naman ito. Yan kasi. Inaano ko na yung buhok niya kasi napapansin ko sa buhok niya kasi nagtatanggol. Kaya pag naliligo siya, ako na nag-aano na sa kanya. Ako na talaga na siya shampoo. Nasamahan ko na siya maligo kasi... Ow! Stop that. Move a little bit there, Dad. Mommy, can we go to Odeon? Please? Saan? In the room. Sa Dora pala. Really? O manonood tayo nga pala doon. Ano, bibili tayo ng shoes mo, school shoes. Bibili ko pala siya ng school shoes kasi back to school na siya, guys. Why? He probably would not have even been ready for that. Habang ako'y... O yan, medyo healthy na ang buhok ni Palangga natin ngayon. Kasi hindi ko na naalagaan yung buhok niya kasi... Really like it. Dali lang daw.
When he finds out that I'm sad little Starbucks girl, Uy, ganun ko. knockoff brand. Hello, Pretty Rhian, sabi ni Naomi Jabar Pinimol. Bye muna daw, sabi ni Venus B. Ay, hi, Venus B. First of all, Hello, bye muna, madam. Tulog ulit ako. Medyo nagutom ako, kaya FB at ikaw nakikita ko online habang nagpapaantok ulit. Okay. Okay, good night, Venus B. Sleep well. As you know, Lizelle Doromal, no? Taga saan ka na Doromal? love garden find May teacher ako na Doromal dati. talking about. I'm the gardener of love, Cat. So I don't need you to go to that gala and get to that. Pero, tabang mga langit. Don't you remember what? Habang ako'y nag-iisang naluluman. Dalaga na si Pretty Girls, dalaga na buyag, ginoo ko. Sabi ka, uy. Dalaga na. Siguro tanaw ang movie. No, no crying. You're making her cry. Stop. Hey. La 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 la. That was so good at it. Da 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 da. Taga Mindanao po. Mindanao pa saan sa Mindanao? Super cute daw. Super cute. Ano ko? Top right. Pop, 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 pop. Pop daw siya. Marie, Rosemary Paris. this side. I am. Pop, pop, pop. Massage na ko? No, pop, pop, pop. Pop, pop, pop. Other side. Harder though. Pop, pop, No, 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 Huwag here. kasi baka sabihin ng No, I want to do it. Like just harder, like this. That's nice. I like it. Hindi, parang massage. Yeah, kind of. Do it to my arm. Living on the edge, huh? That feels nice. Hindi. Oh, Mhm. how would your girlfriend feel Ano? about our almost trip? Ano ba? Mhm. Come on, you're Dominic Wintergarten. And Da, then da. you have like a bunch of Insta girlfriends. Dumingag? Anong dumingag? Wow, is that what people say? Celia Dalusong lang. O, nandito si Celia Dalusong lang. Hindi ko napansin si Celia Dalusong lang. Hi, Celia Dalusong lang. Where are you? Where are you now? And how are you? Other side. It's hot. Hello, Mami Naomi Jabar Pinimol. Kumusta na po? Kumusta na daw? Naomi Jabar Pinimol. You should. Get ready for poop. Dumingag sa Buanga del Sur. Ayan. Huwag, Bibi, kasi masakit yung ano ko, Bibi. It's like a stretch. Yeah, but it's straight po. Tell me if it hurts. That's your turn. Pero, agay, ginoo ko. Tell me if it hurts. Naku, ma-broke yung ano ko. Get ready. Naan mo kay, marinig nilulog ka. Nagkanta na lang. Mommy, it's a whole part of the movie being nice. Ginoo ko, magpaalam na tayo sa kanila langga. Magpaalam na tayo sa inyong lahat. It's a lady. Tig, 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 tig. Asa kaluglan. Laglan. Hindi talaga nila kanan nun, be. I have ticklish. Ha? Just not that ticklish. Oh, why is the camera all the way over there? That is Kwan, that is YouTube. But why is it all the way over there? Doon lang siya. Wala naman nanonood. So yan pala ang Cinderella. Ganun pala yun. Sinuotan kita ng ganyan, oh. L. Yeah. Healthy. Mommy, can I sing you a nursery rhyme? Okay. Okay? Mm. Round goes the teddy bear round in the garden. One step, two step, Billy and the bear. Kalong-galong. You do it. Dili man ko kamamong kanta. Ikaw ang kanta. Round and round the garden goes the teddy bear. One step, two step, tickly
under there. You're supposed to do this one because it's like this. Okay. So like this, Mommy, because you're like this. Now, this is the nursery one. So it's like this, Mommy. Mm. And then it goes, or you can have it like this. Round and round in garden goes the teddy bear. 1 step, 2 step, a tickly under there. Tickle fight! Tickle fight! Ano yung maglaro na na? Ay, lagi nga nila yung ganagitikon ko ga. Tickle fight! Tickle fight. Di aya ako gani mag-tickle fight. Nibi, tickle fight. Tickle fight. Tickle fight. Mommy, Di ko I- tikon ko. Mommy, Mm. I'm a faster tickler than you. Okay. Okay, you're such a slow tickler. Look, my tummy's available and you're not even tickling. Di nila Okay. Praktikagay, di uwang ko ka Bisaya. Agay. It was a sabotage. Sige, ginaw ko. It was a distraction. Talaga? Yes. Ayaw, be. Kaya nilokan ko, be. Ayaw lagi, day. Ayaw lagi, day. Okay, I won't if you don't. Okay. Dito ka, banda. Dito ka. Kaya bakit ka nandyan? Dito ka. Mommy, Mm. to gain each other's trust, we both have to do this, okay? Dili ko. Okay, ready? Okay. Ready? 3, 2, 1. Oh my god, you scared me. I thought you were gonna do it. Okay, ready, Mommy? Okay. You don't take your hands down until I take my hands down. Okay. Ready? 3, 2, 1. Mommy! Talaga na. Talaga lang. Mommy, trust me. Okay, trust me. Okay, ready? 3, 2, 1. I don't trust you. Okay, fine, no. Ready? 3, Mm. 2, 1. I don't trust you either. Ready? Okay, Ready? ginawa ko. 3, 2, 1. I'm scared of you. Sige, sige. Come on, Mommy. Come on. Ah, Gain nagagawin. my trust. Okay. Ready? 3, Ah, 2, ready? bakit ka lumapit sa akin? Doon ka banda. Better. Okay. 3, 2, 1. Mommy, hands up. Hands up. Ah, Hands up. makita yung kilikili. Hindi naman nakikita. Parang kikita eh. Better. Okay. Hand up. Paano ko mahawakan yan? It's fine. Okay. It's fine. Just keep it there then. Hands up, baby. Hands up. Give me your hug. Give me your hug. Mommy, we have to gain each other's trust. That's the whole Talaga point of lang this. ah. Okay, ready? 3, 2, 1. I don't know what this is. It was a distraction! Gusto kayo ka mag-inti ka? Gusto ka mag-inti ka? Gusto kayo mag-inti sa mama? Aray ko. Asa may spider? Over there. Hadlok ang spider, hindi ka mahadlok sa mama. Pumatag sa mama. Cuddle. Mommy, cuddle. Kadalo niya magitik man. Ayaw, be. Aray ko, ha. Nakakatuwa kayo panoorin bagina. Sabi ni Naomi Jabar Pinimore. Hello, matulog na ako, mamisi. And Baby Rhian. Dugay na po na dokaon si Baby Rhian. Lagi, oy, dugay na siya. Okay lang kayo. Wala mo siya pasok. Ang ako, may pasok ako tomorrow morning. 6 o'clock. So, magising tayo mga 4 o'clock pa. Okay. Okay, tickle, like na. Tickle, pa. Tika. Tika, very tickle. Tickle, pa. Foot massage.
dirty yan po. Hindi! Huwag yan, may dirty yan. Wala, hindi ako girl canon dyan eh. Ay, mo talaga? Hindi ko girl canon diha. Bakit? Hindi. Ikaw, haman imohang kuan, imohang week kuan. As ang buhang week. Dili ko musulti kay imo man kung kuan bitikon. No, you tell me yours and I'll tell you mine. Wala. Mine's the face. What about yours? Face. What about yours? Face ba kamu? So, Mommy, where's your weak spot? Hi, Jonalyn Oscala. Where's O, your Osla, dahil weak Osla. spot? Sa akin. So, where's your weak spot? Pa-shout out daw sila o Ronaldo. Ow! Aroy. Wala nang ilong. It's broken! It's broken! Naputol ng ilong. It didn't hurt at all! Really? Yeah, did I hurt you? Yeah. Sorry. How did my foot... Masakit kaya yun ito. No. Okay, thank you, baby. Did you forget? You forget. Ganito na tayo. Ganito na tayo podcast ka balik. Mommy! I-corner na tayo banda. I-corner na to. O, mapakugtog yung mapakugtog. Pauntog yung ulo mo. Oh, sorry. Okay. Mommy, where's your weak spot? Aha? Where's your weak spot? I told you mine. Saan? So where's yours? My face is my weak spot. Sino mo? What about yours? Papako lagi ka dito. What about you? Where's your weak spot? Okay, ang akong samad, imo ang ikuan. Says, Di ba nasamad ko ganina? Dito How? sa ato na to sa shop, ang palit ang kuan. how? Kuan ang katong tawag ani katubang kuan sa karni. Mm. Di ba kuan sharp man to? Kanang plastic sa karni ba? So ganyan ko. Kaya dito yan siya, pero hindi siya. Kunti lang naman dugo eh. Lagi talaga ako masugatan dito banda. Siyempre, kaya hindi ka careful. Hindi pala ako careful. Pinagalitan mo pa ako niyan. Hindi naman. Oo. We need to go! Ginaganyan na naman niya ako kay Gitik yung nilalitan niya. Hindi! Mommy, I'm going to put my arm there if you put your arm here. Bakit mo ganyan? Gusto mo amoyan yung kilikili ko? No, just that we need to gain each other's trust. O ganyan din si Yan sa akin. Ganyan din si Yan. I gotta trust you. Isa lang ba anak mo, Abigail? Isa lang yata ang anak ni Abigail. Mommy? Uh-huh. So we're gonna gain each other's trust, okay? So, Don't block that one. the My trust. tickle fight! Tickle fight tayo. Sige, kasi tickle natin ni guys. Dali na guys. Ano na guys? I-tickle na talaga natin to. Oh, look guys. Wala ka na, sana na nahulog na ka lang. Inuo ko. Oh, that's enough na. Tulot ako. Okay. I'm sorry for biting you. Yung gigipaak mo ko niyo, Well, it's my only way of self-defense. yes, self-defense. For when I'm getting tickled, I usually do this. Without biting them so that they get gross and they're like, what's so sad? Ay, wala ka sakit. Sakit ba yan, ah? Okay, shout out daw. Shout out. Hindi mo shout out nila. Okay. Yakap mo rin ako. Cute. Yakap daw mo siya. Yakap. Kung ngayon, ginawa ko. Maganahan natin. Pagsamantalahin na natin. Kasi pag malaki na yan, hindi na tayo Mommy, yakap. do this. Uy, mapakog ka. You do that. Both of us do that. Ayoko nga. Do it. Ayoko Just kasi quickly. alam ko na kilala ko. Hindi. Just quickly. Hindi. Quickly. Dudong ka banda. Quickly, do this. Hmm. Quickly.
sorry. I'm sorry. Okay. I'm sorry. I'm sorry. Okay. Be careful, careful, careful. Mm-hmm. Ayun na kiss ng kilikili lang. Di kay baho. Okay, then. I-kiss mo niya akong kilikili. Mapakog ka. Mapakog ka, mapakog. Okay guys, that's it for tonight. Di namin na palangga. Tayo ka dyan, kidirty. You hurt my tummy with your knee. Talaga? Yeah. Oh, hanggang It hurt. wawa naman. Naris ako yung tummy niya. You know what would make me extra happy and healthy? If, like, we trusted each other. Again? Yeah. I don't trust you. Why not? Oh, I don't trust you. We need to gain each other's trust, Mommy. Okay, ginawa ko mapamaulan doon sa test. Uy, huwag ganyan, bibi. Okay. Why? Wag kang live. Mommy, Wala ko. Mommy, just listen to what Ay, lumayas ka diha. Lumayas ka diha. Maklowe. Wag ko rin kwenta. Layasin natin. We will block you. Ano yun? Lumayas ka dyan. Manood ka lang. Mommy, Mommy, So, trust me. Okay? pagsamantalahin na natin, Trust guys. me. Put your arm up like Uh-huh. me. Okay, like this. Yep. And then put our arm here like this. Okay, and make sure our hand is sturdy. Eh. No, just trust me. Sandali lang. Trust me. Trust me. Sandali, kami niluto ako. Sandali. Baka na ano na yun. Okay, mayroon pala ditong nanonood sa kabila. Sandali lang. Yan na muna yan. Ay, hindi pa. Hindi pa naluto. Hindi pa pala tapos. Tagal pala nito. Ayan. 90 minutes pa. Diretso. May tao pa. May tao pa pala dito. Kabila. Oh, may dalawang tao dito sa kabila. Ano yan? Yan, may dalawang tao dyan sa kabila. Diyan na lang muna kayo. Ano yan? Ano tinuro mo sa kanila? Ah, ganyan. Paano gagawin? Okay, magbabay. Uy! Ba't yun na? Ginuo ko. I had a lot of beans. Oh, really? Okay, iwan na si babay. Wait, we need to gain each other's trust. Huwag na. So wait, Trust. one person, we both Okay, put our hand up. Right? We Sandali. both put our hand Oh, good evening daw. Hello, good evening, Derek. If you From didn't hear me, Righty. we both Uh-huh. put our hand up, Mommy. Kinuha ko. We both do this. Pa silent auto Mommy, pa siya. Mommy, Uh-huh. Mommy, we both do this. Uh-huh. So do it. Huwag mo ipakita yung kilikili ko doon. Fine then. This one then. Kaya nga, ayaw mo ipakita. Kaya wala, may ano yan, malagong. Itim yung kilikili ni Mami. Well, you're not a very supportive person. Bakit ano bang gagawin mo? It is the best thing of them all. Aray ko? Maricel Escudero, hello sa inyo. Hello din. Pina-silent utot lang si Palangga. Ganina. Nag-vibrate sa ako ang tawa. Siguro akong anak ko. Mommy, Oh. hands under my Ay, leg. tawag ka ng kabilat-bilat ng putaan. Trust me, okay? Just trust me. Right. So, hands under, arms under my legs. Okay, get ready. Okay. Then, hands securely under. Okay. Hang on. Let go. Ano gawin ko? Okay. Hands underneath. Ano ba yun? Bakit sharp yung lubot mo? What you
Masakit kasi sa paa. Tusok parang ganyan ako eh, oh. Matulis pala yun. Sharp pala yun. No. Oh. Mommy, Wala ko siya. put your hand underneath my arm. Other hand. I'm trusting you, okay? Mhm. So you're gonna keep this hold tight. Gonna have. Oh, gugil ako kabugat ra yun. Okay, and then just a small lift, just like this. So small lift, small lift. Bugat ka, eh. Bugat ka ito. You'll need Bigat-bigat mo. all of your strength, mommy, to like just barely lift me off. Bugat lagi. Bugat juga siya, guys. Okay, we'll try this again. But this time you're gonna do. But this time you're gonna do it like this, Ay, wag dyan. kind of. Mommy, mommy. Naglambing daw ni palangga. Yeah. So put your hand underneath. Mhm. Okay, back. Mhm. Okay, then try and lift me, just a tiny bit. Hindi nga kayo mahulog ka. Oh. Tuwad na naman. Tuwad na noon. Ow! Bugat. Ay, di sakit ka ayo, be. Sakit! Ang paa ko! Ano yan? I'm sorry. It's because it landed on your, like, your toenail. Tingnan mo, baka wala na yung nails ko dyan. It's Nandyan still pa ba? here. It's still here. Okay. It landed like this, like on your nail, like this, Mm. on the edge, and then like came up, and it hurt so much because it was such a powerful. Mommy, hold both of my Wala, hands. may 3 pala tayong viewers Hold dito my sa kabila ka. hand. May 3 viewers tayo sa kabila. Ay, wag mo gigis I yun. need to kiss it. I need to smell it. Hi mga guys! Hello dito. Who has not liked the video yet? Sino dito? Sino direct? Si Renz Logronyo. Hello po. You must like the video or else I will scare you. Nakaka-live. Buhatin mo daw. Ang bigat. Buhatin mo daw ang bigat. Lambing lang yan. Mabigat nga eh, mabigat. Mabigat si Palangga bubuhatin. Mabigat si Palangga bubuhatin. Asa pa ka? Pantali mo, Bi. Talian natin yung buhok. Ito. Bi, ano natin muna bago ako magpunta doon sa ano. Hinihintay ko yung ano, oy. Yung oras na hindi pa. Do my hair! Mag 9 o'clock na. Wag, baby. Kasi may gagawin ako eh. Mommy? Mag 9 o'clock na gyud. Mommy, can we play a game? Anong games? So, Mommy, it's hide and seek. Na, ginoo ko mag Please! Pag hide and seek ka dito, di magbabay na tayo sa mga higala friends. Mommy, Oo, please. hide and seek kagabi na, mamaya may wakwak dyan. No, just in the living room. So one of us counts outside and the other person hides. Ba nakakatakot nga eh. It's not because the light will be on. What if the wakwak will be off the kwan? O There's off no pa kaya such kagabi? No, because that was the electricity. Oh, natakot ka ba kagabi? No. Kung akala ko pinatay mo. Di ba nasa CR ako? Mm-hmm. Singgit na sana ako. Rhian, bakit mo pinatay? And then you heard me say, Mommy! Tapos nag-shout ka din. Uy, kawawa naman si Palangga. Brown out pala kami. Obviously, since like it just randomly went dark because of the electricity. But like I knew it was the electricity. Just I got scared because like I wanted like because I was scared that you like turned the light off or something, or like turned the electricity off or something. Buti na lang na may cellphone tayo, no? Yeah, good thing I had your phone, or else I wouldn't have been able to spot you. Or else you're gonna be screaming. Magsinggit ka ba? Well, one time when it was a brownout and I was in Aki's room, she was drying my hair off and she used her phone so we could see. And then the electricity went back on. Is my hair almost done yet? Yeah. Just make sure you keep your feet inside. So dapat wag magpanik, no? Kapag mag-ano. Yeah. Huwag But magpanik. But I am a child, Mommy. My Mm-hmm. feeling of fear gets the best of me. Really? Yes. Sabagay, I understand. Okay, I'm going to come first and you're going to hide somewhere, okay? Magbabay muna tayo sa kanila. Bakit? Kasi siyempre, alangan iwanan mo yan dyan.
Aw, okay. Or you can count and I'll hide. Just please, different, ano na lang. Laro na, hindi tayo magano. How about one of us has one of the phones instead then? Like one of us holds a phone. What? Dagan-dagan sila. Mga kalapres mo, dagan-dagan. Ang laki mo na, baby. Oh, babe. Malaki na talaga. Malaki na. Something went wrong. Tap to retry. Okay. It's working. Mommy. Bye-bye na sa inyo. Basahin mo muna. Bye-bye. Bye bye. Gumor muna ako kay Mika. Sa inyo, mag-homework Mag-ina. Mag-ina. muna ako kay Meta. Ha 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 ha. Sinabi ba niya yan? Well, what does that mean? Ha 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 ha. Ganyan pala yun. With feelings, di ay. Bakit bigkang-kang? I'm not bikang-kang-ing. I'm not bigkang-kang. I am not bikang-kang. I'm not bikang-kang-ing. Bakit ka? Bigkang-kang-ing. Bakit na ing? Because he said ayaw magbikang-kang. So I am not bikang-kang-ing because I'm not doing that. Like ayaw mag-jump. I am not jumping. Ganun pala yun. Yeah. Naalala ko sa kanya yung past tense daw ng utot-utotin. I remember that. Sabi niya, ay ututin ba? May bakit? Sabi ko, bakit lagi kang nasasabing ay ututin? Ututin pala kay past tense daw kay pautot na daw Like siya. this, mommy. Like this, mommy. Ututing, ututin. Like this, mommy. Utut means I will utut. Like this. I will clap. I clapped. Which means I ututed. And this, I am clapping. I am ututing. I'm clapping. Clapping, clapping, clapping. I will jump. Mommy, I will jump. Look, I will jump. I jumped. I am jumping. Ingat kayo lagi. Basahin mo muna yung message ni Naomi Jabar Pinimo. Sabi niya, ingat kayo lagi. Love. Bakit? Galit ba siya? I'm just saying. Heart, heart, heart. With sparkles. Sabi ni Naomi, good night and sleep well. Naomi, usa. Maraming Naomi. Sinong Naomi yan? But he said, finish Naomi Japan. Okay. And then we do one last thing. Ready? Okay. Are you ready, Mommy? Yeah. Come here. Okay. Bye-bye muna, guys. Bakit magbababay? Magbabay muna tayo kasi ano na. Ay, sandali. Nahulog na ako. Bye-bye muna tayo. Dito muna tayo. Hi, bye-bye guys. Dito. Wala namang tao dito. Okay. Meron pala dito. Toodles. Tulog na. Tulog. Ay, huwag mo anuhin yung kilikili. Well, hug me. Okay. Bye, guys. Keep your feet inside the line. You like my hair? Wait. Ready? You like my hair? Don't I look awesome? I'm a boy now. Wait! Yeah, I'm a boy. Ikaw at ako. Wait! Right? Okay. Wait a minute. Dali lang. Okay, bye-bye muna natin to. Bye! Bye-bye, guys. Bye!